This program is brought to you by Jjan Construction and Supply. Jjan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. Jjan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bunot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors: Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. Love Lines Online would like to thank the following sponsors: Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787-055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply in General Merchandise. New Evanes Educational Supply in General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. Usapang puso ba? Meron kang problema sa pag-ibig? O kaya na may punong-puno ka ng pag-ibig na gusto mong ibahagi at sa iba'y iparinig? Tara, pag-usapan natin Love Lines Online with Love Coach Alan and Feb. Lunes hanggang Biyernes, tuwing alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Dito lang sa bago mong paborito, Bicol Net TV. Kasurog kan Bicolano worldwide. Okay, good evening mga ka-Love Lines. Okay, welcome to our program. Siyempre, today is September 25, 12 minutes past the hour of 9. Yan po ang oras natin. Okay, medyo may delay na titignan ko dito. Okay, so siyempre, magandang gabi sa inyong lahat mga ka-Love Lines. And salamat sa laging pagtutok nyo dito sa ating programa. Okay? So, syempre, we are streaming live at BicolNet TV by Facebook Live, and our broadcast is powered by StreamYard. Yan. Syempre, sa ating mga suki dyan, lagi naka-stay tuned sa atin. Hello po. And sa mga online viewers natin at sa lahat ng mga naka-stay tuned sa atin tonight, sa mga nagpapantok lang dyan, di ba? Yung mga nagre-relax lang. Yung mga nasa online class, meron pa ba ng ganitong oras? Hindi, pwede. So baka gumagawa sila ng mga online assignment nila or task. Okay, good luck sa inyo, no? You can do that while viewing dito sa atin, sa Love Lines Online. Siyempre, sa mga lahat ng mga hopeless romantics at ano man ang inyong ginagawa, good evening po and welcome to our program, Love Lines Online. Yan. Samahan niyo kami for an hour of love talks, isang oras ng kwentuhang pag-ibig, mga kwentong tago sa puso o simpleng pag-ibig lang. Remember,
Love has many faces. To some, it's too late for second chances, while others are hoping for moments of love. So ano man ang inyong kwentong pag-ibig, pag-usapan natin yan dito sa Love Lines Online. I'm Coach Alan, your love coach online. Yan. So si Coach, Love Coach Peb, as usual, andun pa rin, hindi pa tagumpay sa kanyang pagpapatulog. Well, she will be here, no? She will be joining us sa ating programa. Later, mandiyan siya. Okay, so bumati muna tayo sa ating mga ka-love lines. Okay, syempre shout out ko lahat ng ating mga kaibigan dyan sa Tamauyan, Barangay Tamuran. Syempre, ang aming pagbati sa aming Barangay Captain Silvia Del Agua. Good evening po, Kap. Okay, alam ko you're viewing. No? Lagi kitang binabati ka pa. At syempre lahat ng mga teachers natin sa Tamauyan Elementary School. At kay Ma'am Gina, ang ating kaibigan dyan sa Tamauyan at lagi masugid natin dito sa Love Life. So, hello po Ma'am Gina. Okay, kita ko kanina dito si Ma'am Weng ng Diet Cam Norte. Eds, hello Eds. And yan, si Jobs, nandito rin. Kasama natin si Jobs, nakikinig sa atin. Nanonood sa atin. Okay, Jobs, hello Jobs. Okay, so yan, love life ka. Mag-love life, Jobs. Para, di ba, malay mo, di ba? Basta ako, ano dyan kay Jobs. Okay, tatay ako dyan kay Jobs. Hi, Jobs. Okay, I'm just joking. I know you're happy as single. And alam ko, may para sa'yo dyan. Pangalanan ko na. Ay, hindi. Joke lang, jokes. Okay? So, hello, best friend, Eds, Bert Kilya, kay Pading Omar, at syempre dyan sa ka-birthday ko na anak nila, si Timothy. Hi, Timothy. Ang galing-galing mo daw sa pag-YouTube. Okay. So, okay, binabati ko yung mga kaibigan natin dyan sa Barangay Bunga. Siyempre sa pangunguna ni Barangay Captain Michael Minya. Okay, hello po, Kap. So, Kap, lagi akong saludo sa iyo. And siyempre, kay Kagawad Makam ng Barangay Bunga, nag-okay na si Kagawad, sabi ni Kagawad Allen, okay daw, sponsor daw siya sa program natin dito sa lab. Kagawad Makam. Okay. Daling ko na lang po yung sponsor letter pag napirma na ni bossing niya. Ayan. Okay, so syempre sa lahat ng inaabot ng ating live streaming all over Bicol region at sa lahat ng mga naka-streaming with us dito sa bago niyong paborito, BicolNet TV. Okay, good evening po. Hello mga ka-love lines. Syempre salamat sa patuloy na pagsuporta. Alam niyo po I think this is our fourth week. Fourth week pa, 4 na linggo namin sa na love lines. Hi Ma'am Gina, good evening po. Yan, andiyan si Ma'am Gina. Okay, so pang-4 na linggo na and on our third week, nagkaroon kami ng sponsors na nagtiwala sa atin. Okay, syempre, shout out ko ang Win Credit Corporation. Okay, so syempre, sa panguna ni Managing Director, okay, Robbie Ann De La Cruz, yan. Okay, sa lahat ng staff ng Win Credit Corporation, Sir Bom Pereira, lahat ng nandyan sa Win Credit Corporation. Okay? Ang lending company na may puso at may malasakit. Yan. Okay? So, actually, if you're in need, nandyan, bukas yan. Mondays to Friday. Nandyan sa, Mabini Street, sa Mabini Street dyan sa Legazpi. Mamaya lalabas yan yung exact address. Okay. Siyempre, thank you din sa ating pang-sponsor. Okay, ang New Evanes Education Supply. Yan. And General Merchandise. Thank you, ma'am, sa pagtitiwala po. And I know you're watching. Thank you very much po, ma'am. Okay? So, syempre, ang ating pagbati sa lahat ng mga may kaarawan ngayon, happy birthday! Sa mga nag-celebrate ng mga birthday nila ngayon. So, ibang-iba ngayon ang pag-celebrate ng birthday.
pasimplihan tayo, di ba? Ano lang, ma-celebrate natin, okay na, di ba? With simple foods, kasama ilang mga members of the family, di ba? Nagiging masaya. Kaya actually, ngayon yung birthday celebration ni Auntie Nol. Auntie Nol, okay, hello po, good evening. Yan. So, sa lahat ng mga birthdays, happy birthday po, ha? Happy birthday sa inyo. At lahat ng may mga anniversary ngayon, so happy anniversary po sa inyong lahat. Okay? So, sa lahat ng mga naka-stay tuned sa atin all over Legazpi City, mula Southern Barangay hanggang Northern Barangay, okay, dyan sa taas, sa Buena Vista, Tagbakong, Bangkiruan, syempre, no? Bangkiruan, and Humapon, Taisan, yan, dyan sa may All-Albay District pababa. Hello, Kim Hears, hello po, watching from Kamalig, hi. Okay, so yun, lahat ng mga kaibigan natin dyan sa Northern Barangay, Buyuan, Bunga, Matanag, siyempre dyan sa may Pawa, okay, Richard, hi, Teacher Richard, dyan si Richard Donez, yung Pawa, okay. Okay, siyempre, sa lahat ng inaabot ng ating live stream, okay, dito man sa Bicol region, sa labas ng Bicol region, dyan sa Laguna, Cavite, siyempre dyan sa Taguig, okay, outside Philippines, dyan sa abroad, si Tondo ng Japan, okay, Teacher Camille ng Australia, yan, nanonood po siya sa atin. Okay, so wala po siya sa watch party. And okay, so syempre binabati ko rin lahat ng mga taga yung nagbigay sa amin kahapon ng Dreams of Coupon. Hindi ko dahil napaka-importante ng binigay niyo po sa amin Okay, maraming salamat po Mr. Alex Baronia sa tulong mo. Kung hindi dahil sa iyo, hindi naman makakarating yung campaign niyo dito sa Tamauyan kahapon. Okay? So, syempre mga ka-Lovelines, minsan dumarating sa point na nagkakaroon tayo ng konting pagselos-selos, may yung jealousy konti, di ba? Okay, minsan sobra. Okay, may pagselos. Okay, kasi minsan ang isang relationship na wala namang parang katril-tril kung wala namang selos. Pero pag sobra naman, parang hindi rin masaya. No? Parang nakaka-iris na rin, di ba? So, kita mo pero minsan, kadalasan talaga, ang pinagsaselosan ay babae o kaya ay lalaki, di ba? O kaya naman boyfriend, isang girlfriend, something like that. Okay? Di ba? So usually, kapag may text, gano'n. Pero, minsan, alam niyo mga ka-Lovelines, may pinagsaselosan pa rin na hindi naman lalaki, hindi naman babae, o yung dalawang gender lang, yung sabi ko, okay. Pero, pinagsaselosan po kasi parang mas marami yung attention, di ba, na binibigay doon kaysa doon sa partner. Kaya minsan nagkakainis. Parang, lalo pa nga kapag ang partner mo ay hindi rin naman siya ganun ka-intimate o kaya ka-close o kaya ibig sabihin, mahilig dun sa ganun na, di ba, kung may alagang hayop, di ba? Okay, may pets. Okay, okay naman. Minsan, di ba, manok. Hinihimas-himas na ng mga, di ba, ng mga asawa o mga partner nyo. Sabi, buti pa yung manok, hinihimas-himas. Parang ganon, di ba? So, sabi natin, hindi lang kasi yung hindi lang attention, di ba? Hindi lang yung puso-puso ang minsan, yung parang nakukulangan din tayo ng parang sabihin ng oras doon sa taong minamahal natin o kaya naman nababaliwala, di ba? Hindi nabibigyan ng pansin, o kaya nagpapaganda na, o kaya nagpapapogi na. Pero hindi pa rin napapansin ni kuya, ni ate. So, yan, nagiging dahilan ng yan, pagsiselos kadalasan, di ba? So, nakakatuwa, nakakangkit nga kapag ang pinagselosan mo hindi tao, di ba? Kundi yung alagang hayop, yung pet, di ba? Bakit ka pagselosan? Di ba? Baka mas mahal na siguro yung pet kesa dun sa partner. Pwede ba yan? Pero usually nangyayari yan. Actually, parang ganyan yung love notes na pinadala sa amin kagabi. Late night. So, sabi, yan,
Natatawa ko siguro yung pet, ang ganda rin ng pangalan. Ang ganda ng pangalan, ano, pantao talaga. Pero kumbaga, tingnan natin mamaya sa ano natin, sa ating lab notes. Ano ba yung kwento ng nasa likod ng pagselos-selos na yan sa alagang hayop, ano? So, kayo ka-lab lines, naka-experience na ba kayo ng ganyan na parang mas importante pa yung alaga kesa doon sa'yo na girlfriend or asawa or partner in life, di ba? So, siguro nakakainis talaga yung gano'n, no? Uy, samahan mo naman ako sa mall, di ba? Kasi may bilhin ako eh. Hindi, ano lang, sige, ikaw na lang, Han, ha? Kasi papaliguan ka pa tong labrador, kung labrador man, di ba? Okay, akong pusa, ganyan. So, kaya naman, teka lang, kasi patukain ko pa yung manok na dito. Sabi ko na lang, okay, hintayin na lang kita dito sa bahay. So, parang ganun, di ba? So, siguro once, okay lang. Twice, okay pa. Pwede ba? Matatlo pa, okay pa. Pero siguro, kung kadalasan, di ba, ganyan yung sagot sa atin nung partner natin, syempre, may inis talaga tayo, di ba? Lalo pa nga, nakakakita natin ng kakulangan ng attention na binibigay sa atin. Lalo pa nga at no, kung yung pagbibigay natin ng attention do sa taong minamahal ay sobra-sobra. Pero yung binabalik sa ating attention ay parang namamalimos ka pa, 'di ba? Na hindi maigay. Okay, tapos mamaya pag pag kakainan, hindi pa sasabay. Okay, yan naman. Mamaya na mauna ka na, 'di ba? Ano, pag breakfast, 'di ba? Importante na nag-uusap-usap tayo sa hapag kayo na habang kumain. Lalo pa nga kung wala pa kayong mga anak, di ba? O kaya mag-asawa kayo, wala kayong anak, kayong dalawa ng alang, tapos meron pang pumagit na sa inyo. Okay, na alaga. Siguro grabing inis mo na niyan or grabing uya mo na kanta. Parang kulang na lang siguro, iligaw mo yung pusa. Ilagay mo sa sako, tapos iligaw mo, di ba? Pero alam niyo, mga pusang nililigaw nakakabalik pa. Di ba? Parang ilan. Okay, parang yan. Ganyan, no? Ganyan yung ating love notes ngayong gabi na mamaya, no? Sa pagbalik natin, okay? Isa na namang love notes ang pag-uusapan natin, pagkukwentuhan natin. And wag po kayong alis dyan. Okay, magbabalik ang Love Lines Online after this commercial. Yan. Okay. Bossing. Okay. Bossing Nel, commercial po. Okay, pag di ata narinig ni Bossing Nel. Okay, tulad na sabi, okay, Bossing Nel, commercial break po, Bossing Nel. Oh. Ay pa mag-commercial ni Boss Nel, okay? So, ganun nga, no? So, sabi nga, ganyan-ganyan yung, yung kwento natin. Sesalosan yung alagang hayop. Natatawa ko kasi parang pwede talaga mangyari, no? Anyway, iba-iba naman talaga tayo, no? So, kasi ako medyo hindi naman ako ganun ka, parang pagdating sa pagselos, hindi naman ako ganun. Pero, iba-iba ang tao, di ba? So, syempre, iba talagang hindi secure sa pagmamahal siguro, hindi pa nakakasiguro, kaya parang kulangan ng attention, yan. Sir, bro, commercial na bro. Nagsabi na ako. Okay, sa ating pagbabalik, okay, wag po kayo alis dyan. Dyan lang po kayo, okay? Sa pagbalik natin, bibigyan daan natin ng isang love notes mula sa ating love lines. Okay, stay tuned. Magbabalik kami after this commercial break. Love Lines Online would like to thank the following sponsors. Win Credit Corporation,
Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply in General Merchandise. New Evanes Educational Supply in General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. This program is brought to you by Jan Construction and Supply. Jan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. Jan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors: Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. Usapang puso ba? Meron kang problema sa pag-ibig? O kaya na may punong-puno ka ng pag-ibig na gusto mong ibahagi at sa iba'y iparinig? Tara, pag-usapan natin. Love Lines Online with Love Coach Alan and Feb. Lunes hanggang Biyernes. Tuwing alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Dito lang sa bago mong paborito. Bicol Net TV. Kasurog kan Bicolano worldwide. Certified pet tito ang partner ko. Hindi ko alam kung matutuwa ako o malulungkot. Paano ba naman? Parang lamang na ata ang love ng boyfriend ko sa chihuahua niya kesa sa akin. Pwede ba naman yun? I hate it. Kasi naman, pagising sa umaga, Daphne na kaagad ang hanap at most of the time, katabi pa namin siya sa bed. Paano naman yung moment namin together ni Hans, diba? I hate it talaga. My goodness! Kung pwede lang ipamigay si Daphne, ginawa ko na. Pero hindi eh. Stupid note yun, as in. Kaya tiis-tiis lang. Dahil hindi ko masabi sa partner ko, shinare ko lang sa inyo. Okay lang naman maging pet tito, but not to the point that he would choose that aso over me. It hurts, and I hate it. I'm not petita kasi. Tamang tingin lang ako at karga. You know, I'm not like him. The fur, it's so malambot, and I don't like it touching my skin. Hindi ako maarte nagpapakatotoo lang. So yun. At eto pa nag-mall kami at ang unang bilihan niya ng damit, si Daphne.
Yung asong yun, ng mga time na yun. Na-imagine nyo. O di ba nakakainis? Feeling ko tuloy, I'm the yaya of his chihuahua. Grrr. Taga-bitbit, taga-laba, tiga-prepare ng gamit ni Daph pag-aalis kami. Alam niyo yun? Parang siya na lang talaga ang mahalaga sa kanya. Sa tingin niyo, would it be okay if I would ask him about Daphne or open it up to him na I'm getting jelly now over Daphne? Ay, I mean, over the chihuahua? Thanks a bunch. Ang iyong ka-love line, Mitch. Okay, Mitch. Ang pagkakaroon ng pet, ng alaga ng iyong partner na si Hans ay okay lang, no? It's okay. Yun nga lang, dun sa sinabi mo na parang hindi na pantay yung attention na binibigay sa'yo at mas lamang na dun sa kanyang chihuahua, okay, may karapatan ka naman na maging jealous, okay? But in that way, siguro, tingnan mo maigi kung talagang kailangan mong magselos over that chihuahua. Kasi siguro, nakukulang kayo ng communication. Kailangan mong sabihin, i-open up mo ito sa kanya para maintindihan naman ni Hans na bakit tila minsan parang nawawalan siya ng attention sa'yo. Okay? Maaari ito ay dahilan sa pwede gusto niya magkaroon ng anak at nabaling yun sa kanya, kay Daphne. But anyway, kung talagang mahal mo si Hans, pwede mo naman i-open ang sarili mo sa pag-alaga ng kanyang paboritong alaga, si Daphne, di ba? At least dalawa kayong fur parents na mag-aalaga kay Daph. Siguro mas may enjoy nyo yun together. Tapos, yung love between you and Hans will grow more, di ba? So, acceptance lang po yan, Miss Mitch, okay? Acceptance lang yan na matanggap mo na itong partner mo na si Hans ay mahilig talaga sa pets or sa dog. So, hindi mo basta-basta yun pwedeng sabihin sa kanya na, oh, tanggalin mo na yan sa bahay kasi hindi naman natin kailangan ang dog. Okay? So, pwede naman tayo magkaanak, yung totoo talagang baby. Habang wala pa kayong baby, yun si Daphne na muna yung baby ninyo. So, siguro may develop yung parenting ninyo through Daphne. Hindi nga lang siya totoong baby, pero in that way, Daphne would complete you both as a family na parang gusto yung buuin. Pagdating ng baby niyo talaga, Daphne will just be a part of the family. And pag nag-aalaga kayo ng dogs, parang magaan kasi sa buhay. Kasi the way na kapag inaalagaan niyo sila, ang balik nila yan sa'yo, ang balik ng pagmamahal ng dog sa'yo, sobra-sobra. Yung tipong, di ba, para din silang mga tao na inaalagaan. Parang bata, no? Kung ano yung binibigay mo, yun din ang balik sa'yo. Yung kasiyahan kasi, hindi mo talaga siya mapaliwanag. Okay? So, like for example, hindi lang sila nagiging bantay sa bahay. Parang nagiging stress reliever din siya. Siguro lately, dahil quarantine tayo, si Hans, through Daphne, na bago niyong alaga, isang chihuahua, nawawala yung kanyang mga stresses. Hindi na siya nawawala ng lubos, no? Parang stress reliever in a way, na nawawala yung kanyang pagod, paggaling sa trabaho, or siguro nabuburo na sa bahay kasi meron tayong tinatawag na work scheme, di ba? Hindi naman tayo araw-araw talagang nasa work. So may mga times na nasa bahay tayo, sobrang naburo na siguro. Sabi nga ni President Digong, lahat daw ng detalye sa bahay natin, malalaman mo kahit na ultimong napakaliit na detalye, malalaman mo yun dahil na rin sa quarantine. And you'll be able to learn every part of your house. Learn to love, no? And to
see things in details, kung ano mga kulang, na kailangan ayusin, kumpunahin, siguro tapos na yon. Tapos na si Hans mag-ayos, magkumpuni ng lahat ng parts ng bahay ninyo o yung mga kakulangan, napunan na. So, here's Hans, nagkaroon ng hilig sa pet. Siguro, as a partner, kailangan mo siyang intindihin at kailangan mo siyang bigyan ng, what do you call this? Bigyan ng time para malove mo din yung alaga ni Hans. At the same time, dalawa na kayo, di ba? Sabi ko nga kanina, dalawa na kayo, two is better than one, di ba? So, at least, pag naramdaman nyo ni Hans na, or accepted din ng partner ko yung pag-aalaga ko ng chihuahua. So, parang mas magaan yun sa kanya. Tapos, in the long run, mas magiging masaya kayo. Di ba? Malay mo, magkaroon na kayo ng baby next year. So, habang kayo pa lang at si Daphne, sulitin niyo na yung pagsama ninyo. Diba? Kung talagang mahal mo siya, kung talagang mahal mo ang isang tao, you can do anything for him. Everything. Diba? Try to learn to accept and love Daphne. Okay? Thank you. So we have here a song. Yeah, where's that song? Nasaan na kaya yung song natin? Okay. Where's that song na nakasave dito? Okay. Wait lang po. Wait. Oh yeah, it's here. Still preparing. Wait lang. Okay. Nawala. Nawala tayo. Kaya nga, nawala tayo. Wala pa lang. Wala na, hampat wala pa ako. Hindi ko muna mag-end daw. Wala si Cash. Nandiyan siya. Saan ka naman? Wala tayong net. Naputol. Hindi ko naman tayo. Nang wala tayo. Ano? Ayun. Anyway na ano. Natakot ako bigla nawala. Ayan. Ganyan na nangyayari kapag iniiwan. Anyway, so Wala kasi, experience natakot ako. ni Coach Feb kung paano mag-solo sa ere. Wala yung Ano siya? Nag-cramming siya. Nag-cram. Ano yung sinabi mo? Anong yung sinabi mo? What I'm saying is that sabi ko, Mitch should learn how to love pets except na maging na si Hans talagang pet lover siya. So hindi mo siya mawawala sa kanya. Wala namang masama sa pagiging pet lover. So Mitch should learn how to accept and to love pets too. Diba? Oh, tama. Agree naman ako dyan. Di ba ang hirap? Nakakatawa tayong dalawa ngayon. Oh my God. Di ako lalabas eh. Tapos, iniwan mo yung mga love lines natin. No? Hindi ganyan. Diba? Dapat. Kasi, dalawa kasing anak namin kambal. So, yung isa natulog na, isa hindi pa. Hindi kami nag-ano. So, yan. So, tingnan mo yung oras natin. Okay. So, sabi ako naman, hindi ko napakinggan tuloy yung ano. Okay, Kaya ako naman, sinasabi Mitch, ko. no, ang masasabi ko din naman sa'yo ay dapat maging maging
confident ka. And then at the same time, ay maano ka, parang dapat maging secure ka sa pagmamahal ng partner mo. Alam mo, siguro naman, no, hindi kayo Yeah. pagpapalit sa isang hayop or sa isang pet, di ba? O sa isang chihuahua, di ba? Ang pagmamahal na yan. Kaya, kung nagkakaroon man ng, ng, sabi na to, ng panahon na inuukol yung, yung iyong boyfriend, di ba? Boyfriend ba? Parang, partner mo, no? Yung kapartner mo, okay, intindihin mo lang. Kasi, di ba, ang pangit naman kasi na meron kang pet, no, may chihuahua ka, tapos di mo naman alagaan, di ba? When you love your partner, you love your husband, or you love your boyfriend, yung mahal mong tao, ano man yung anything, you can do anything for him, di ba? And the acceptance of him as a pet, pet, Lover? as a pet lover or fur parent, dapat i-adapt niya din yun. Kasi mga fur parent na, fur parent na, di ba? Okay, yun ang napili na, mo yun, na partner. So, siguro, supportahan mo na lang. Okay, para wala kayong, pagtampuhan. Anyway, parang anak niyo na rin yun, di ba? Kasi mga fur parents nga kayo, di ba? So, kumbaga, ganun talaga, parang minsan pag, di ba, pag nag-anak, practice yun actually. Sa mga foreigners, sa mga Amerikano, di ba? Bago sila magkaroon ng anak, kasi mahirap talaga magkaroon ng anak. Di ba, friend? Yeah. Ang hirap, di ba? Kambal pa, bigyan ka ng kambal. Tutlo na. Malit na. So, sa mga foreigners, lalo na sa mga Amerikano, makikita natin sa movies, di ba? Na kung hindi pa sila nag-decide na magkaroon ng anak, they adopt a dog, di ba? Yes. Nag-aalaga sila ng pet, o kaya minsan, usually it's a dog, di ba? So, bilang may pet na dog, or kaya may mga pets, parang syempre, kayo na rin yung parang magulang ng mga yan, di ba? So, nangyayari talaga, mag-selos ka, no? Siguro baka gusto mo nang palayasin yung chihuahua. Sabi ko nga kanina, diba? Pero no, hindi naman gano'n. Okay, so, just be, learn to accept. Yeah, learn to accept, and then ganun talaga pag nadadagdagan ng ang miyang pamilya, di ba? Siguro dati kasi solo lang kayong dalawa lang. So, ganun konting adjustment. Tapos sabi ko kasi nag-quarantine baga tayo. So parang yung sabi ko lahat ng detalye ng bahay nila. Tapos na magpumpuni, lahat ng details naayos na. So siguro parang na-bored na itong si Han. So he opted to adopt dog, si Chihuahua, di ba? So doon nagbaling yung pagtingin ni Alam mo naman, di ba? Hindi naman throughout your stress relationship. reliever din. Kumbaga, supportahan na lang, di ba? Supportahan na lang natin kung ano yung hilig or interest. And tingin ko, Mitch, it's not good to compare yourself to dog? sa Chihuahua. Chihuahua? Parang Mitch. Parang alam niyo yun. Parang hindi siya not good. Anyway, Mitch, okay lang naman na maramdaman mo yan. Siguro kasi, maybe you have your experiences naman kasi. May mga background kasi tayo na hindi naman natin yan mababago, di ba? Pwedeng solong anak, di ba? And then yung attention lahat sa'yo. And then suddenly, meron kang kahati sa attention, which is Chihuahua. Pero yung pagkakaroon ng kahati dahil sa Chihuahua, marami siguro matatawa sa'yo, pero naiintindihan namin. So, hindi. Kung magsiselos ka siguro, other woman, or meron yung Chihuahua. Chihuahua, no? Pet tito. Ang pagiging pet tito ni Hans ay hindi naman talaga masama. Very creative ang binigay mong title. Maging pet tita ka na lang. Ulit natin, pet tita Mitch. Pet tito. Pet tito Hans. So, naalala ko kasi kanina yung nilib namin yung space. Natatawa ako. Nahiya naman ako sa inyo. Hindi yung sinasadya yun. Nandito tayo. Gusto na yung programa. Masak sa sabi ko yung song. Anyway, yung song natin? Bago yung song na yan. Bago yung song. Sige. Bago yung song na yan, friend. Diba? Kumbaga, sabi natin, siguro kinuha mo yung title, no? Doon sa Plantito, Plantita. No? Oo, kaya naging Okay. So sabi ni bro, siya na din mag-play. Sige po. Anyway, so kumbaga, sabi nga natin, Mitch siya,
Mitch, ganun lang talaga ang relationship, no? So actually, as you grow stronger together, habang tumatagal ang inyong relasyon, dito nyo mas kilin sarili ninyo, no? Ang isa't isa. So dahil nandun kayo sa get to know, your, ano yan, ano ba yun? Kayong dalawa, no? Get to know each other, di ba? So, syempre, doon mo makikita yung mga likes and dislike. So, ano mo pala, partner mo pala, mahilig siya sa pet. So, Yun, tapos hihilala mo malalaman din naman ngayon ni, ng partner mo, na hindi ka mahilig. okay, ikaw pala, hate mo yung Hate mo yung pets, pets. di ba? So, dapat mag-meet kayo halfway. No? So one mahilig. So, aralin mo rin maging Halfway. malapit sa mga pets, di ba? Sa chihuahua ninyo. And then, ikaw naman, boyfriend, no? Hans. Partner, Hans, okay? Pag dumumi Huwag siguro, masyadong pag obvious. umihi, dakot agad. Okay, pag umihi, punas agad, di ba? So, kasi pag may aso kayo, para din yung baby, no? Naalagaan talaga at alagain. Ano? Papaliguan, di ba? Araw-araw. Okay, papaliguan. Kasi no? pwedeng Siyempre, bumaho. pag nag-poo, siyempre, dadakutin, di ba? Kapag nagkalat, aayusin mo, di ba? Hindi. Pag nagkaykay ng mga halaman nyo sa bahay, siyempre, ibabalik mo. Parang ganyan, di ba? So, ayan. No, so, baga, hindi basta-basta yung pagkakaroon ng pets, di ba? Kaya kapag may kayong karelasyon, o kaya may boyfriend kayo, asawa kayo, siguro, usap muna kayo, no? O kaya, ay, Han, parang maganda mag-alaga ng chihuahua para meron tayong paglibangan, di ba? Sino na bigla na lang Sino bigla siya, nandyan na. Alagaan mo na. May dala ka ng chihuahua. Dala ka ng chihuahua dyan, agad, Hans, di ba? So, yun, ganon na. Siguro, kaya, hindi naman enhance yung reaction, ano. Kaya naman, kay Mitch naman, siguro, hindi naman rin yung pagiging pet lover ng partner mo si Hans. And eventually, kapag ginawa niyo yan together, yan ay isang magandang, isang bagay na isi-share ninyong dalawa na gagawin, di ba? Yes, yung sabi ko sa kanila habang wala pa. So, di ba, punta kayo ng park, dati kayo lang. So, meron na kayong walking the dog, di ba? So, napakasaya na nag-enjoy kayo sa isang gawa, di ba, na pareho yun yung mahal or gusto, di ba? Napakaganda. So, yun, so siguro na, Mitch, yan yung aming masasabi sa'yo. And gusto kong magpasalamat sa iyo, Mitch, dahil na-inspire ka na mag-share ng love notes mo sa amin, no? And sa totoo lang, medyo kami ay kinakabahan minsan kapag late now, wala pa kami na-receive. So, huwag kayong magtaka kapag kami ay walang babasahing love notes, mga love lines. Pag wala. Oo, kasi wala talaga. Discussion. So, ngayon meron naman. So, may mabulabol. Minsan mga simple text lang, pero I would just text back and then nagtatanong na lang kami ng ilang question na sinasagot. Okay. So, Neri, nandito si Feb. Akala niya wala si Kaz. Okay, and yan, okay. So, Mitch, itong kantang ito ay para sa iyo.
Parang nawala yung ano Nawala, natin. Sir Nel, yung song. Okay, i-play ko, Boss Nel ha, i-play Opo, ko. i-play ulit namin. Tingnan. Okay, so medyo mahina yung ano no, medyo mahina ano, okay, Sir Nel. Anyway, so that song goes for you, Mitch, ano. Ang title nun ay Hiling, okay, by Mark Carpio. Mark Carpio, yan. So maganda yung message yung ano. So, ewan ko lang sa iba kung narinig nila, pero I think marinig nila. Sa amin kasi medyo mahina no yung ano yung dating no. Pero that's a beautiful song actually. So, yan para sa iyo Mitch at sa lahat ng mga ka-love lines natin na nakatutok sa ating ngayong gabi no. So, syempre before tayo magpaalam no, shoutout ko muna si Sir Ed San Jose no. Sir Ed, good evening po. Kamusta sir? Medyo matagal-tagal na tayo hindi nagkikita sir. Good to see you and good to hear from you Sir Sir Ed. And good evening kay Sir Alvin Perea, Sir Bong Perea. Hello po, good evening po kay sa anak niya, kay Neo. Good evening, Neo. Ayan, kay Auntie Undit, Lourdes Tugano Balmaceda, watching sa Cruz Naligas, Quezon City. Sa Quezon City. And then, syempre, thank you kay Mayors no, sa pag-share mo lagi ng aming ating programa. Mayors. Thank you very much. Baka ikaw, Mayors, gusto mag-share ng iyong kwento. Watching from Kumalig. Yeah, for watching from Kumalig. Okay? So, hello din kay Ninang Bing Templo of Viracatanduanes. Opo, kay Ninang Templo. Thank you for always watching. Yan, nadodoble yung ano natin. May delay ng konti. Okay? So, syempre sa mga kaibigan natin dyan sa Viracatanduanes, Mama Day, hindi ko nababasa yung post mo, yung comment mo kasi medyo yung signal, ano? Hello Mama Day. Papa Jess. And dyan sa kay Antinol na may late celebration ngayon ng kanyang birthday. Hello. Bahay nila and Ate Lenlen. Yeah, no. Balita family. Ay din kay Ate Shane, kay Kuya Mike, kay Kuya Oji. Opo. So, syempre, thank you din sa pinsan ko dyan sa Calamba, no? Kay Kuya Randy, at sa pamangkin ko si Gerson. Okay? Thank you for watching, Jer and Kuya Rans. Okay? And thank you kay Kagawad Allen Macam. Okay. And also sa ating
Kay Sir Lawrence Beltran. Good evening po, Sir Good evening. Lawrence Beltran. Okay, waiting na lang ako ng ng call mo. Thank you. And also, thank you din po sa ating mga sponsors, ang Win Credit Corporation, and also New Evanes Educational Supply, located at Mabini Corner. Saan yun, Daddy? Located at Mabini Street, Legazpi City. Teka. Anything Siyempre, thank you very much po, Win Credit Corporation. Okay, magkapit-bahay lang po yan, yung Win Credit Corporation at New Evanes Educational Supply and General Merchandise. So, kung naghahanap kayo ng mga school supplies, okay, para sa mga anak nyo, kaya sa office ninyo, okay, nandiyan lang po yan sa Mabini Street, sa may Legazpi City. No? Diyan lang po yan. Kung alam niyo po yung isang hotel dyan, okay, malapit po yan dyan, okay, sa isang hotel, okay, sa part na yan. Okay, malapit din po yan, katapat lang yan ng isang bangko. Okay, dyan sa area na yan, okay? So, kung magagawin ka dyan sa Legazpi, doon sa may traffic lights, sa may tapat ng LCC, may papasok na pa ganun. And diretso lang, makikita nyo dyan, nandyan yung malapit sa simbahan ng St. Rafael. Okay? Yes. At Legazpi Port Elementary School. Nandyan po, matatagpuan natin ang New Evanes Education Supply and General Merchandise. Hi, cousin sa Kalamba, kay Neri. Kay Kainta pala. Kainta Rizal. Watching from Kainta Rizal. Oo. Nandito ako. Medyo Hindi, busy kasi- si busy yata si bossing nila. Oo, Parang busy. hindi ko yung Sorry. yung parang may celebration nata dyan ng konti. Okay. Kung ano man celebration mo dyan, Sir Nela, happy for you. Mm. Siyempre, from time to time, mag-relax ka naman. Napakasipag mo naman kasi. Imagine from 6 a.m. hanggang 12 midnight, trabaho pa yung taong yan. Sir Nel, you deserve that. Mag-enjoy ka din, siyempre. Sir Yes. Nel, okay. Okay lang po, medyo na kakaroon ng konting problema doon sa natin. No problem. Okay? So, syempre, sa lahat ng mga nakasama natin tonight, no, sa ating programa, pag wala si Pep, si Coach Pep, medyo na ako eh. Oo. Nandito na ako. Nahirapan mo, sino kaya yun, di ba? Tapos kanina, ako, oh my God. That's sabi a niya, no-no. Iniwan kayo. Naiintindihan ko Okay, na apologies po. Medyo nalala siya, natuwa siya kasi parang First akala time. niya, kailangan lang mag-play agad Mag-play ng song. agad. And nakakita naman yung song namin kasi nagsabi nga si Bossing Nel na kami na muna yung mag-play ng background kasi nga parang may bisita si Sir Nel dyan sa kanyang pad o sa kanyang place. No? Hi So- kay Ria, Mr. and Mrs. Ed San Jose, and kay Ma'am Ria. Yan, hi Ma'am Ria, hi Sir Ed. Yan, kabilang lang natin yan, no? Katapat lang natin Katapat lang na ng barangay yan. Si Sir Ed. And thank you for watching, Sir Ed. The last time, Sir, nung nag-comment ka na talaga nabasa ko nung sa replay Late na. na po Kasi dito namin wala kami nabasa. na talagang nare-receive na na ilang mga comment. Yung mga nakikita lang namin na mabasa namin. But, thank you very much po, Sir. And nag-apologize na ako sa iyo, Sir, and huwag ka magalit sa akin. And Ma'am Gina Balonia. Okay, Ma'am Gina, thank you very much. Napakagaling na ni Ma'am Gina. Yeah, Ma'am Gina ba Ma'am Gina. So, kanina nagtapos pa na yung aming District Mayor and si Ma'am Gina, yung isang punong abala ko dyan para sa maging successful yung Napakagaling na aming, teacher ni Ma'am Gina. yan, District Mayor, yung Monitoring Yes. and Evaluation Assessment ng aming district na kami yung nag-host. Also, manood at manalo ng 500 pesos worth of cellphone load to be given away. Paano po? Makakasali. Step 1, i-like at follow lang ang page na ito. Step 2, i-share ang video na ito. At step 3, mag-comment ng exclamation notify at i-share. Yeah. Yan. So, Abangan at for baka chance- manalo kayo ng 500 pesos. That's word of something. No? Yeah. Yung malaki yan. Ang dami yan. Makabuso pa kaya yan. 1 month yan. 1 month load yan. Pag Register nag-one month agad. tayo, Coach Peb, pag nag-one month tayo, meron din tayong ibibigay na Oh. book. Okay, isang book na maganda, na very inspiring book. Okay, titled, okay, What on Earth I Am Here For. Okay. Yan ay very inspiring. Bibigay namin yan. Pag bibigay kami ng siguro isang kopya. Isang kopya. Okay ba, boss? Opo. Okay, so yan ay galing sa Book Mode Book Trading Yeah. online bookstore. Yeah. Yan. Okay? So sa page ko makikita niyo yan. Okay? So if you have may mga post ako diyan, meron akong
Facebook page para sa book mode, book trading, online bookstore natin. At pag may nagustuhan kayong title, just message me. Ando naman yung presyo kung magkano. Pero pag 1 month namin, okay, ito yung promise namin sa inyo, we'll give away one book. One Okay, free book then for you. siguro magkakaroon lang kami ng isang question. Okay? At ang unang sumagot ng question na yun, Ang tanong na yun, in love ka ba? hindi pwede. Parang hindi na siguro ito. Hindi. Kasi ang hirap eh. Pag tungkol sa lamang tanong mo, baka haba ng sagot. Oo. Diba? Yung kailangan natin yung Relevant. objective answer na. Yung answerable by 1 or 2 statement or Kaya nga, in specific love ka ba? info. Yes. Yes. Yes or no? Ito may magsabi lahat ng yes. Sabi nga ni Tim, ni anak ni Maling Ez. Ni Ate Eds. Nag-love daw siya. Oh, ba't love? Ayun pala sa parents. Hi, Tim. Hi, Laki-laki mo na, Tim. Tim. Laki mo na. Laki-laki na, Tim. Okay? So, thank you very much. And doon sa we apologize medyo walang tao nandito. Konti lang yun. Counting seconds. Kailangan lang. Medyo na parang And it won't happen again. nadala lang. Yun talaga na nag-isa. Si Miss Gamo kasi ako, si Miss Gamo. Medyo nagano nagbago ng sleeping patterns yung mga bata. Kaya, na-apektuhan din yung namin. But anyway, so, okay lang. nandiyan naman kami lagi. Don't worry, pagtagyahan nyo ako, pagtyagaan nyo ako. Andito ako lagi. Pag ako yung munang nagbumabati sa inyo sa ating Huwag muna kayo matulog kasi boss ni... Paano pag nakinig kayo sa Alan boss ko, Acosta. may insomnia kayo, may nakinig lang kayo sa boss ko, for sure makatulog kayo. Hindi matapos yung show. Antok talaga. Antok talaga. Medyo. Okay. Siyempre, pag natutuwa ako pag nandiyan si coach ko, ang bukas pa lang niya medyo maganda. Siya nagdadala ng yung programa. Hindi naman. Tayo. And for those who will not able to subscribe pa sa aming YouTube account, Love Lines Online, please subscribe. Apo, okay? Love Lines Thank you. Online, yan ang aming Sa channel. YT channel namin. Sa Love YouTube Lines channel. Online. YouTube na siguro, Coach Peb, para naintindihan nila. Kasi bagay, baka ako lang din nakita ng YT. Millennial na. Millennial na, karamihan pala. So, siyempre, kung meron po kayong mga gustong i-share na love notes po ninyo, wag po kayong maya. Anyway, wala naman tayong may disclose na mga names or lang, maski kayo, maski hindi kayo magpakilala sa amin, okay lang. Just send us your love notes. Text nyo lang, o kaya, kung tatamad kayo mag-text, mag-type, just give us a call, 0917-332 5207. Okay? That's 0917-332-5207. Yan ang hotline talaga ng Love Lines Online. Okay? Kung gusto nyo i-email naman sa akin, okay, you can email it at alanacosta032979@gmail.com. Grabe, nakuha nila yun, Makuha nila, madali na naman pangalan. Sige. Alan, double L yun, A-L-L-A-N. Or direct Acosta. message na lang sa'yo sa messenger. Direct message sa Messenger, okay? Sa aking Alan Acosta. Facebook profile, Alan Leverisa Acosta. Yung may profile picture na pogi. Hindi. Yung profile picture ko na. Yung kami tatlo kay si Coach Pep ako tapos yung panganay namin okay? So marami kasi akong kapangalan. Basta yung poging Alan. Ikaw na sabi na. Kakaya naman. Hindi, gumiya. Ito yun. Okay, anyway, so, sige. yan. Kung Tama ng bulahan. Kung natin, tayo ba yung magbubulahan pa, mga ka-love okay, yan magkasama minsan, magbubulahan pa rin, okay? So, umabot na naman tayo sa oras, okay, nakaabot tayo ng isang oras at sobra ng 8 minutes. 18 seconds. 18 seconds lang. Yan, okay? Okay. So, again, I'm Love Coach Alan. And Love Coach Feb. Saying, Love sees no distance. Love sees no boundaries. Love is an adventure. And when you look back, he will say, it's all worth it. Good night, everyone. God bless. Okay. Jesus loves us. Okay. God is good all the time. Yes. Happy Bye weekend. Happy weekend. Enjoy your ilang weekend. Ilang days na lang to go before I Christmas. think it's 92 days na lang. 93 days 92. before Christmas. So, wala tayong countdown talaga. Hintayin natin pag sumakto. Magaling ka naman sa math Sige, bulahan na talaga. Bye-bye. See you. See you again. See you on Monday. Monday. Okay, on Monday. Okay, sana
Wait magpadala kayo ng lab notes. Ano? Mm-mm. Parang wala na kaming ano dyan. Yung last na ano namin, ayan This na yun. tonight. Ano, so, Meron parang- yan, Dad, lagi. Baka mamaya. Anyway, thank you for watching, ano, and lahat naman yun wala sa naka-public naman tayo, no? Naka-public tayo, kaya malayo din naman tayo yung reach natin. No? Okay, so good night everyone, happy weekends, enjoy your weekends. Okay, thank you very much, Bossing Nel Adtoon, okay? Relax lang yan, Sir Nel, okay? Enjoy. Okay, kay Boss Carlo Obrero at kay Attorney Attorney Ryan. Ryan, good evening. Ma'am Sherna and Ma'am Pao. Sherna, hello, Sir. Good night. Ayan. Okay, lahat. Sa lahat. Good night. Good night, bye-bye. Love Lines Online would like to thank the following sponsors. Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply in General Merchandise. New Evanes Educational Supply in General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. Pag ano siguro, Ano Dad, naman sa sabi mo, narinig ko kanina? pag ano siguro, Dad, kita mag-ano naman